Hello mga Ka Cherries! Welcome back to our channel. Gagawin po natin ngayon ay magre-review sa binili ko ni Solis Bungisngis na pressure socks or compression socks kung tawagin. Nagpa-deliver tayo. Order tayo sa Amazon. Thank you sa sponsor na naman natin, Amazon. At Karak po, karak. thank you muna tayo sa mga sponsor natin. Ito, tagpipisong karak. Habang malamig sa labas, bago tayo mag-review, pampabuhay muna. Karak. Dapat may tunog para masarap. Sarap. Ramen daw to. So, review tayo ngayon ng compression stockings. Alam mo, bilang mga nurse, kasi sa mga burden ba tawag to? Hindi ko alam. Hindi ko alam eh. Basta sa mga kinakaharap na suliranin ng mga mumarida, ng mga nurse. Yung prolonged standing, mga ganyan, develop ang mga varicose veins. So, kailangan ma-prevent natin siya with the use of mga compression stockings. Ito ay, hindi ko naman, wala naman akong alam. Mga klase ng fabric. Parang mesh. Okay naman siya. Medyo, ano to eh? Knee-high. Magamit na tayo ng ganito, pero ang itsura ng legs natin, may mga spider. Incy spider. Pwede na maglaban ng mga spider sa mga legs natin. Maraming salamat po sa pagsuporta sa Cherry Vlogs. Parang gusto ko na siyang palitan ng CherryFlix snacks. Keep calm and watch Keep calm and watch CherryFlix and chill. Shoutout nga pala sa mga loyal likers. Wow! Loyal subscribers. Loyal commentators. Yes. Salamat tayo sa mga sumusuporta, sa mga friends natin. Shoutout nga pala kay Maureen. Pakishare na lang, huwag ka ng basher. Shoutout din kay Abukot. Sige, Faye, next time i-review natin yung shawarma at karak ng mga iba't ibang cafeteria dito sa UAE. Global UAE. And shoutout din kay Ansalinog. I love you. I-review natin yan. Price ng Lulu at Carrefour. Sana wag tayong palayasin habang nasa grocery tayo. And yun. Keep on supporting CherryFlix and subscribe.